Hi! Ako po ang inyong Tito Manny and welcome po sa Leon's Kitchen. Ngayon po gagawa tayo ng isang napakasarap na pork recipe. Ito po ang sweet and spicy pork ribs. Actually, pwede itong gumamit ng baby back ribs, pork chops, or sliced pork. Pwede po, very versatile po siya. Kung anong gusto nyong cut of meat na gustong gamitin, pwede po itong recipe ito. Masarap, a little bit spicy, a little bit sweet, at sigurado, click ito sa buong pamilya. So, without further ado, ito po ang mga sangkap. Pork ribs, salt, black pepper, tomato ketchup or pwede rin kayong gumamit ng banana ketchup, worcestershire sauce, brown sugar, paprika, garlic powder, chili flakes, cooking oil, at gagamit din po tayo ng tubig. Bago po tayo magsimula, magpapasalamat po ulit ako sa ating mga viewers and subscribers. Talaga pong dumadami na po kayo. Maraming salamat po. Doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe, please hit on the subscribe button, pati po yung notification bell para po updated kayo sa mga videos na i-upload po ng Leon's Kitchen just for you. Tara, luto na tayo! First step po natin, season po natin yung ating pork with salt and pepper. Kabilaan po natin gagawin yan. Sprinkle with salt and pepper and you rub. Gawin po natin yan sa lahat ng ating pieces ng pork ribs. I-rub na po natin lahat ng ating pork pieces. We're going to let this sit for about 30 minutes. At habang naghihintay po tayo, gawin natin yung sauce. Gawin po natin yung ating sauce sa isa pong mixing bowl. Ilagay natin yung ating ketchup. Worcestershire sauce. Brown sugar. Paprika. Garlic powder, at ang chili flakes. Mix lang po natin. Lagyan po natin ng water. And mix. Mix lang po natin mabuti. Ngayon, ito po ay guide lang. Ngayon, titikman nyo yan kung kulang sa inyo yung spiciness o yung pagkaalat niya o yung pagkatamis niya. Kayo na po ang bahala according to your taste para po mag-suit po doon sa gusto nyong maging lasa. Magpainit po ng mantika sa kawali at prito muna natin ng bagya. Isi-sear lang po natin ating meat. Mga 2 minutes on each side. Balik na rin natin yung ating meat. Dito natin siya for another 2 minutes at gagawin po natin yan sa lahat po ng ating ribs.
Ito po ang magiging itsura ng ating pork pagkatapos po natin siyang maisir at sunod na po tayo sa next step. In the same pan, kapag nakita nyo marami na siyang mantika, bawasan nyo po at ibalik po natin yung ating pork ribs. Bigyan mo natin ng sauce. And then, lagay po natin the rest of the meat. Dagdagan po natin ng sauce. Tapos, we're going to bring this to a boil. Isi-simmer po natin mga 30 minutes. Then, after 30 minutes, pagbabalik ta rin po natin siya. Takpan po natin, pakuluan, and then hihinaan po natin yung apoy. Okay, mga after 30 minutes po, babalik ta rin po natin yung ating pork para po pantay pagkakaluto niya. Tapos again, we're going to simmer this hanggang sa lumambot po yung ating pork o yung talagang sinasabi nilang fall off the bone na yung mga meat niya. Okay, nasa low heat pa rin po tayo at hintayin po natin siyang mag-reduce po yung ating sauce at talagang maging malambot po yung ating meat. Okay, tingnan na po natin. Wow! Nag-reduce na po yung ating sauce at malambot na po yung ating pork ribs. Pwede na po natin itong ilipat sa serving tray at pwede na po tayong kumain. Ayan, ilipat po natin siya sa ating plate. Sarap! At eto na po ang ating sweet and spicy pork ribs ng Leon's Kitchen. Please don't forget to like, share, subscribe, and comment for more videos na gagawin po ng Leon's Kitchen just for you. Hanggang sa susunod, salamat po!